Hi mga kabady and welcome to our YouTube channel. And for and so for today's video mga buddy is gagawa kami ulit ng reaction video sa kanta ni Bruno Mars. Ulit-ulit ka sa kanta ni Bruno Mars na The Leave the Door Open, the worst performance. The worst na siya. So iba to siya guys. Is the worst man to siya. So dili na siya original but the worst siya. So trending man to siya guys, and trending po siya guys. Yes, trending ko. Kaya ba? Gusto mo kitag bad mood. So yun na po guys. And kung bago ka lang sa YouTube channel namin, and don't forget to subscribe, like, and share na rin guys. And para updated ka, click mo na lang yung bell. Ting ting. Yun, bago. So, Arata! Wala pa nag-pray. Nag-play? Bungol. So, let's go guys. So, wala pa. 2, 3, 1. 1. Oh, yun na. The bad, the worst daw. Oh, the worst mo na. Ayan yung tingog niya. Alam siya guys. Ang ba't kini, bago mo siya nagsinga. Bruno Mars mo. Anyways. Wala ka pinag. Oh, siya. Kasi. Oh my God. Nasa na ito sa pas-pas. Ulit. Sige na, try na rin wala. Ang galing. Wow! Sige na. Yeah. So, marag ko ano siya. Yan siya makanta guys. So, the worst. Siyang ganito, patok ko. Manangin. The worst performance siya guys. Mada ay worst. Kay worst gid ay. Hindi kay Quad ba? Kanang with feelings yung kanta ano yung Bruno Mars. Ang drum ba? Katawa ba ito? Si Bruno Mars ay kanya. Oh yeah, God yeah. Ang gitara o kano? Napit na lang. Yung feeling niyo na hindot kiyang tingog ba? Ay, mga girls. Sama. Bedroom. Awa. Girls ba? Kana feeling kini mong kanta o ano makuha yun mo ang wala yung bahalag yung bag basta with feelings. Dito no. Bahalag yung bag basta with feelings. So nga ni ka. Ikaw man na. First kayo. So, first kayo. Sabi ka ni si Bruno Mars ay... Wow. Okay, yabang sila kay with feelings sa pod. Lala. Tawad. Ay, Tawa kay mo. Ay, ko. Relate mo good siya, gal. Relate siya mga kabari.
Ay, siyam kuan. Kanang lasing na lasing ka na. Wala sa katugpa. Sukay. Wala sa katugpa lang. Sukay. Wala, oh. Open. Oh, di ba? With feeling. Wow. Damang-dama ang kanta ba? Wow. Nung sila nagkuhan mo sa paspas. Walang sila pero kagaya gawin mo. Waiting for you. Waiting. Wait, kiss pa. Mga girls. Palakpak, bye guys. So shout out guys sa Kwam, the Cosme 8. Sila ang naghimo ano guys. Si Bruno Mars. Kataya The pinataas way naman. up! Hindi ko kuha tayo, pinabayat mo. Okay lang man daw na basta kay kuan with feelings sa pagkanta. Okay na to. So ingatong ka. Muna ko mga yabag ta basta with feelings na ako. Okay na. So mo ito pinaka-the best performance si Bruno Mga day worst. Mo ito Eh pala. pinaka-the best Apaka guys. worst. Dito siya worst. Worst to eh. So mo ito siyang kuan guys. So seryoso na guys. Seryoso daw. Seryoso daw. Ay, magkikita mo. Ma-remember na ko na. Remember na kasi yung tingog. So, yun na po guys. And original video po yun eh. Sa kanta na official ni Bruno Mars. And then, yung Di mapad ang music. pash-pash ang nagkuha na to kay mga ano mo Mga sila. Amerikano mo na yung kanta. Dili po sila ka, di ba kayo itong nagkanta Di po sa karali. pash-pash kay dili man to. Kali. Hindi ko dito. Hindi ba yung bas? Hindi siya bas. Pash-pash. So ayun na guys. So yun na po Tatapusin guys. ko na tong video na to. Tatapusin niya ako sa magmamahal niyo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dream Hindi na ako tapusin eh. Ano ka tatapusin? Medyo masakit yun Pero yun na. Pero yun na po guys. Ang the best performance. The worst performance. Mga the I worst. And yun na po. Ulit-ulit yun. So yun. So yun na po guys at maraming salamat po. And don't forget to subscribe our channel and like and share to our YouTube channel and tuloy-tuloy lang po kayo subscribe Support us. dahil po Ang sama na. ay di, huwag po kayo matakot. Sige, So, yun na po. Sa iyong